Itong plate na to guys ang bibindingin natin ngayon, oh. Buong plate na yan bibindingin natin, 6 meter 6 meter na plate ang bibindingin natin ngayon. Yan, kinukuha na ng forklift, sasalang na dito sa machine. Guys, meron kalaki yung binibinding ko ngayon na plate. Guys ang aking digital adjustment. Ito. Wait.
No need? Sure? Ah, sige. Ha? Ayan guys, ganito kalalaking tangke ang ginagawa ko dito, binibend. 6 meter na plate ang haba niyan. Guys, ito na yung aking machine, no? Maliit lang yung machine pero ang ginagawa ang lalaking plate. Guys, tapos na. Guys, kinarga na.